Sige po, tingin po. Si Romel, nagkipag-connect din siya sa akin dahil meron silang binubuong grupo tsaka yung Paninap Gallery. So meron din siyang grupo na nag-evolve din na batang mga artist at from there, ganito yung mga trabaho nila. From discarded materials, tapos dinidevelop nila into an art form. Actually, hindi ko siya nakumpleto agad. Maabot siya ng mga 2 to 3 years. Des 5 ko lang siya na kumpleto. Kasi minsan meron akong mga ginagawa tapos pag meron akong composition na hindi ko nakukuha yung pinaka-essence, pinopost ko muna siya kaysa masira ko siya. Same with this one, it took a lot of years. Ginamit ko is ito, canvas yan. Nilagyan ko lang ng texture. Pero usually talaga gumamit ako ng mga recyclable materials para ipakita ko na yung pagmamahal natin sa kalikasan, na ah, yung art natin, pwede nating ipakita na yung mga nakikita nating found objects ay pwede siya maging beautiful art instead na magiging weight siya sa paligid. Para sa akin, napakalaga ng exhibition. Yung iba kasi yung madalas na naiisip is magkakaroon ka ng exposure, makabenta. Para sa akin, primarily is learning. That is very important. Kasi pagdating mo sa art exhibition, nandiyan na lahat ng discipline. Nandyan yung nagsisimula pa lang, nandun na yung mga masters. Hindi ko kasi kinukonsider ko ang sarili ko as magaling. Gusto ko sa bawat exhibition na experience ko, lumilibot ako, ina-analyze ko paano nila ginawa. And pag meron akong nagustuhan, gusto ko siyang i-add sa style ko. Yun siya. So napakahalaga sa akin ang bawat exhibition for